Pangilang padala mo na to? Tatlo. Tatlo. Na-receive na yung dalawa. Parang pang newscaster to. Oo, awag mo yung ulog. Okay, kalas. Bilis naman ang puno mo. Kakadeliver ko lang kanina. Tsaka ready na. Papill up na lang. Ilang bags ko yan? Babakasyon ko sa next month. Pangilang padala mo na to? Na-receive na yung dalawa. Parang pang newscaster to. Oo, awag mo yung ulog. No more? No more. Sure.